Hi guys, we are going to talk about the third conditional statement that we will be using. We will be covering the else if statements. So this will be built on top of the if and the else if statement. So in an if statement, we only have one option kasi 'di ba? We are looking for a true value in the condition. For the else if statement, meron niyang dalawang options kasi hinahanap natin dyan, may gagawin kapag nag-true yung condition and then may gagawin kapag nag-false yung condition. Now, what if more than 2 yung option na kailangan nating i-provide para kay user? Kunyari, 3 or more options. Masasagot yan with the else if statement. So, ano bang itsura ng else if statement? So, if you will look here at the syntax, you will notice na dun sa taas na part, andyan yung if statement natin. And then at the bottom, andun yung else statement natin. And then in between are the else if statements. Now the idea here is, the computer will check first the condition ng if. If this becomes true, definitely you have to perform the block. And then pag na-perform niya yung block, tatalo na yan palabas. That is if magkakaroon ng true. But, what if nag-false yung condition? What will happen? Pag false ang condition, it will look sa susunod na statement, sa susunod na else if, kapag ang condition natin nag-true, syempre perform the block. But, if it becomes false, kailangan ni computer tumalon sa susunod at hanapin kung may else if. Kapag meron, it will check the condition. Kapag true, perform the block. Pagka hindi, pag nag-false yan, at wala nang makitang ibang else if sa mga lines pababa, the computer has no choice but to perform the else block. So basically, the else if statements check kung sino ba ang magto-true. Kapag may nahanap siyang true, perform the block and then break out. Kumbaga, lalabas na ng lahat ng buong conditional statement. But, pag wala siyang mahanap na kahit na anong true sa mga if or sa if at sa mga iba't ibang else if, wala siyang choice but to perform ang else dahil nag-false siya. So let's try to answer this machine problem. Magbigay tayo ng definite na example. Ang problem natin is we have to determine if a number is positive, a negative, or a zero. Let's break it down. What do we need from the user? Siyempre, kailangan natin ng number. We need a number and anong data type to? Since it's a number, most probably, integer yan. At ano ang kailangan nating i-compare? That number, para masabi nating 0, ko-compare natin siya sa 0 if equal siya sa 0. Now, paano naman natin masasabi if a number is a positive number? We have to compare num sa 0 kung siya ba ay greater than. Kasi kapag greater than 0 ang isang number, definitely positive yan. Pero pag ang num is less than 0, definitely it's a negative number. And what will we display on the screen? Pag num is equal to 0, syempre i-display natin, the number is 0. Kapag num is greater than 0, ang i-display natin, number is a positive number. Kapag num less than 0, ang i-display natin, num is a negative number. So let's try to do that sa Java. We need a number. We need an input from the user. So i-import natin ang scanner. And then we will create our scanner object. And then we will create the variable, yung magiging placeholder na number. So it's an integer. Pangalanan na lang natin num. And then we will now prompt the user. Anong pwede nating prompt? Probably enter a number. And then ilalagay natin siya sa variable na num by using the scanner object. Now this code, masisigurado natin
that the variable num will have a value that will come from the user. And then ilalatag natin yung condition. If num is, let's say, greater than 0, output natin ay the number is positive. Now, dito papasok si else if. Kasi pwede tayong, ang susunod natin, after masabi na number greater than 0, it can either be the number is less than 0 or the number is equal to 0. So, pwede tayong mamili. Try na lang natin yung number less than 0. So, magdadagdag tayo ng else if. Copy ko lang to para mabilis. Else if, ang condition natin, since tapos na tayo sa greater than 0, gagawin natin gagawin natin less than 0, at ang output natin, the number is, of course, negative. Kasi nga, less than 0 siya. So that leaves us to the last one. Pero hindi na natin kailangang i-code siya as else if. Kasi na-cover natin yung greater than 0, na-cover natin yung less than 0, ang natitira na lang would be an else statement, at sigurado yan na ang natitira na lang, the number is 0. So, iraran ko ngayon to, bigay tayo ng isang number like 0 papasok sa variable num, sa unang condition, it will become false. So, lilipat sa susunod sa else if na to, num less than 0, it's also a false. So, no choice ang computer kundi i-perform ang else block. The number is 0. Kapag naglagay tayo ng something positive, nyari 10, the variable num will have 10. So, dito pa lang, true na siya. Pag nag-true yan, ipe-perform tong block of code and then tatalo na siya palabas ng ating conditional statement. But if the number is negative, negative 10, num will have a value of negative 10. Sa unang if, magfo-false yan. So, titingnan ng computer yung sunod na else if. In here, magtutrue yan, ipe-perform itong block na to. Pag na-perform, tatalo na siya palabas. That's why ang lalabas is the number is negative. Let's have another example. Dito naman, sa problem na to, ang sinasabi lang is we will let the users select or choose from a menu. Gagawa tayo ng menu. At ang mga possible choices ay A, B, C, or D. Let's break it down. Ano ba ang kailangan natin from the user? We need an input. Ano yung input? Pwedeng A, B, C, or D. Since letter siya, malamang data type ay string. Hindi pwedeng integer. Hindi pwedeng double kasi hindi naman mga numbers yan. Ano yung mga kailangan nating i-compare? Our input, kailangan lang nating i-check kung ito ba ay mag-i-equal sa A. O kaya mag-i-equal ba yan sa B? O kaya mag-i-equal ba yan sa C? Or mag-i-equal sa D? And then we will display on the screen kapag nag-equal sa A, anything like the user chose A or the user selected B. Ano lang to, yung i-display natin sa screen just to prove a point na gumana ang selection sa else if statements. So let's try doing this. Dito na lang rin ako gagawa. Since we need an input from the user, andyan pa rin yung import, andyan pa rin ang scanner object. Ang gagawin ko ngayon is I will create the variable input or INP na lang para maiba naman. String INP will get blanco. And then we will create our menu. So this will be a series of output statements. Lagay natin, please select from the menu. Tapos, sa susunod na line, pakita na natin yung menu. Yari, ganyan, A. Yung brackets, ano lang yan, for style. Wala naman siya actual na ginagawa para lang ma-style yung magiging output on the screen.
So yan, A, option 1. And then, gawa tayo ng B, C, at saka D. This one will be B, C, and D. Tingnan nga natin kung maganda bang tingnan. Now, let's place another prompt, enter choice. Para ma-signal lang si user na pwede na siyang magpasok ng kanyang option or ng kanyang choice. And then ilalagay natin sa next line, kukunin na natin yung input. So variable inp will get the scanner dot next line. So dito sa inp ma-store yung ita-type ng user. Ilatag natin ngayon yung else if statements. Magsisimula tayo syempre with an if statement. Ano ang una natin? Sabi nga dito sa may problem, paano natin i-compare? Si input dapat mag-i-equal to A or mag-i-equal to B or mag-i-equal to C, mag-i-equal to D. So, unahin na natin yung A. If input, inp, dot equals kasi string siya. Hindi tayo pwedeng gumamit ng dalawang equal sign. So, kung mag-equal siya sa A, no? Kapag nag-equal siya sa A, output natin ay you selected A. Try nga muna natin to. So, kapag namili tayo, A, you selected A. So, paano sa iba? Paano natin ilalatag yan with an else if statement? Paano yung B, C, at saka D? Copy ko na lang yung code. Kasi, dadagdag lang natin yung else if. Paste ko lang. Papalitan ko na lang to with B, and then you selected B. And then, dagdag natin else if, that one is for C, and then dagdag tayo ng pang-apat na B. Kulang ng else. Check lang natin kung gagana ba yung A, B, C, D. Option B, okay, gumana. Option C, good. Option D, good. Now, what if ang nalagay ni user is wala sa A, B, C, D? Kunyari, G. Wala mangyayari. Hindi natin na-control, hindi natin na-anticipate sa program. So, gagamitin natin yung else para makontrol yung pwedeng i-input ni user. Na-cover natin si A, B, C, and D na options na pwedeng i-input. Kontrolin natin kung ano yung mga hindi posibleng mailagay. So, pwede natin i-output something like system.out.print unknown input. Or pwedeng error. Or kung ano mang message na pwedeng ibigay kay user para sabihin na nagkamali siya sa kanyang input. So, using this else, outside A, B, C, and D, pag yun ang in-input nila, ang lalabas is unknown input. Let's try. Ang i-input ko is G. Hindi siya A, hindi siya B, hindi siya C, hindi siya D. So, therefore, magfo-false ang mga conditions. No choice si computer kundi gamitin yung else statement. Unknown input. Okay? Now, another thing. What if si user naka-caps lock pala, nakapindot yung caps lock. So, ang na-input instead of small a, ang comparison natin, small a. Paano kapag capital A pala yung nalagay niya? Ano pwede natin gawin? Kasi kapag capital A yung nilagay, hindi yan magto-true dito. Small a eh. So, ang tatawagan nito is yung else statement, mag-unknown input. So, what we can do here sa ating condition is dadagdagan natin. Pwede tayong gumamit ng logical OR operator. Tingnan ha. Dadagdagan natin ng logical OR at ilalagay natin yung input kung mag-i-equal ba siya sa capital A.
So using that one, pwede nang i-input the user small a or capital A. So kapag capital lang nilagay, magto-true naman to. So false or true, true pa rin siya. Mapaperform yung block. Di kaya, pwede rin naman tayong gumamit another type of equals. Instead of dot equals, pwede natin gamitin yung dot equals ignore case. Capital I, capital C. So it will do something like this, yung or, pero specifically for cases lang, uppercase or lowercase. So, pwede tayo ngayon maglagay ng small b na perform yung block or di kaya capital B, mape-perform pa rin. Kasi i-ignore niya yung case. Magtutrue pa rin to. So, you may choose, it's up to you kung gusto nyo maglatag ng dalawang conditional statement dalawang relational statement na may logical or di naman. Kaya, gagamit kayo ng dot equals ignore case for these types of machine problems, yung nagse-select from the menu. Try na lang natin idagdag sa iba. So, pwede na tayo maglagay capital or small letter, A, B, C, D. Gagana yan. Pero kapag labas sa A, B, C, D, kahit capital man yan, capital Z, anong input yan? Okay? So, what else? You have activity 6.2. In here, kailangan yung gumawa ng program that asks the user for an age. Magandang practice to para sa else-if statements. Medyo marami kayong else-if nga lang na ilalagay. Ano ba ang need ninyo from the user? You need an age. Then, you have to display the user's year of birth. So from the input of the user na age, kailangan mahanap ninyo ang year of birth. I will leave it to you kung paano i-compute ang year of birth base sa isang age. But it's quite simple. You just have to minus this and that, no? Para makuha mo yung year of birth ng isang tao. So, from this input na age, makaka-come up ka ng output na year of birth. At the same time, that year of birth naman will be your input para ma-display which generation the user is from. So, that year of birth will be compared to the different numbers. Since ang pinagkukumperan dalawang values, a hint na mabibigay ko sa inyo is you have to use the logical AND operator. Kapag nag-true, i-display nyo lang anong generation siya. Okay? So that's it. I hope you will be able to do this activity. And if ever you have questions, you may message me in Schoology. Thank you. Goodbye.